Huwag mag... Ay, kasa. Huwag na. Live na? Okay. Okay, wipe ako viewers. So, lahat lang ko. First time ko ni. Siyempre, paano ka magka-viewers? I know. Amo na ka naginungod ko nga subong. Oh, may isa na. Okay. Hi. Happy New Year. Welcome sa pinakaunang live stream ni Ilonggo Dad. Yung timing ko sa New Year kaya ma-countdown kita. Oh, may turutot na ko. Okay, feel free to to say something sa chat nyo. Okay. Ari kami subong sa Iloilo. Nakahulat. We have 10 minutes na lang. 10 minutes for New Year. Oy, Amy! Si Amy. Happy New Year da sa San Francisco. YouTube na dad? Yeah, YouTube. Happy New Year, Amy. You're awake and alive. Okay. Importante, ubuhi. Alive. Happy New Year, Amy. Love you. Okay. Sige na, kay una ko kiting live stream, so medyo awkward na eh. Pag pasensyaan nyo na lang. Ano ka mo ah? Chat ka mo ah. Sige na. Okay. Welcome sa New Year live stream ni Ilonggo Dad. The first ever live stream. Happy New Year! Sir Ronito Samalage. Okay. Diin ka, Sir Ronito. Oh, awkward. Pero hindi awkward. Ako lang vlogger nga awkward. Sir Ronito, diin ka. Kaya hindi ka man Ilonggo siguro, no? Kung hindi, saan ka ba? Or in English, where you at? Where you at? Okay, natin. Okay. Ako niya eldest son, ha? Daughter, gali. Oy, Mera Paged. Happy New Year, Miss Aya Mundano. Oy, from Dubai. Happy New Year da sa Dubai. Ano mas una? Dubai or Philippines? And okay, Ari di sa Saudi Arabia, sir. Okay. Happy New Year da sa Saudi. Thank you for tuning in. Miss Aya and Sir Ronito. And of course, si Jose Antonio, Happy New Year 2020 from San Juan, Puerto Rico. Bow! Wala, bot ko sa Puerto Rico ba? Okay, Puerto Rico, Happy New Year. Puerto Rico, ano ng South America, ng Spanish speaking, no, country. Happy New Year. Feliz Happy New Year, Nay? Feliz Nuevo Años. Yeah, sakto. Hindi, sala. Feliz Año Nuevo. Feliz Año Nuevo. Sir Antonio, Happy New Year da. Oy! Si Sir Eli, ang akon niya nga friend man sa YouTube, very successful gaming YouTuber. Happy New Year, Paps. Sa Rojas ka? Sir Jose. Yeah, sakto nga po niya Espanyol. 4 hours behind ang Dubai sa Philippines, sir. Okay, so dugay-dugay pa ang wow, grabe naman daw ang mga fireworks sa sa Khalifa, Burj Khalifa na grabe naman siguro for sure nami naman ang tanawon. Makita ko na sa Facebook, may post kinaya sigurado. Okay. On duty pa ba? On duty si Sir Eli pero
Natako na ng iyang YouTube earnings. Okay? Cosmic Explosion, Happy New Year po. Happy New Year, Cosmic Explosion. Wow. Hopefully, damo explosion sa imo da karon. Kag tani di lang cosmic. Budlay na cosmic pa si mag mag Fantastic Four kita. Okay. Oy, na 9 na kita, 9 viewers. Okay, sige. This is my first live stream ever. Okay, tanaw ya ako ma-live stream kay na ginaya why na ginaya edit. So what you see is what you get. So pasensya lang kung medyo awkward. Okay, I'm not much of a live streamer. Butterfly Trader, greetings from Germany. Oh, mas delayed ka mo 9 hours. So, Happy New Year sa imo, Butterfly Trader. Bailey Eilish, oy! Wow, may celebrity kita din. Alright. No? Shout out naman dyan. Of course, Bailey Eilish. Shout out. Eilish? Okay. Bailey Eilish. Okay. And, Sir Arnel Condino. Oh, sir. Yes, I know you. Okay, sinsya lang daw may ka-pop up sa akon nga computer. Batian nyo man akon nga nga tingog. Okay. Happy New Year, Sir Arnel. Feel free to like or share nyo sa Facebook, no? Na may ka-live stream nga tangkuloy for the new year. So it's 11:56. Okay, lapit na lang. 4 minutes na lang. Tanda lang nga, matanaw ko na yung sagwa de. Wow, may fireworks natin, oh. Aray ko subong sa 5th floor, dito sa condo. So, may makita na mo ng mga fireworks de. Ambot. Hindi nyo ko makita. Okay. Ay, di subong nga akong 2 ka kids, nga akong na wife, nga akong na nanay. Celebrate kami New Year Day. Just a simple New Year. Importante, you're with your loved ones. If not, tawagin nyo sila. Chat ka mo. Mas namin kidyang kung New Year ka palitaay ka mo. I hope you have a good 2019 and be grateful. Importante, pasalamatan nyo man ang past year. Okay, because of the past year, mas maayo ka mo you're better persons. Now you're facing the new year 2020, mas paskok na mo. Okay, so Sir Eli, live ka man, sir. First para paskok. Okay, Puerto Rico is a Caribbean island and unincorporated U.S. territory. Right. Oh, that's why damo Puerto Ricans, especially sa New York, no? Actually, mga damo ko favorite Puerto Rican boxers. Nakita sila with the landscape of mountains, waterfalls, and El Yunque tropical rainforest. Okay. Grade PH. Hi, Grade. Okay. Is PR tourist friendly now? Okay, Puerto Rico tourist friendly now. How? Anong Puerto Rico? Daw medyo delikado to? Really? Okay. Rachel Manayaga. Hi, Rachel Manayaga. Okay, pa-shoutout sa lahat ng tao dito. Okay. Rachel. Okay. Wow, okay, 12. Okay ba? 12 na kita? 12 viewers. Surprising. Daw damo. For sure ang nag-view sa akong subong mga hindi taga Kalabanan, hindi taga Pilipinas. Kaya kung sa Pilipinas, for sure syempre celebrate sila sa New Year subong kay we're only less than 2 minutes kag 2020 na. Yes. Nami sagwa? Okay. Wow. Buksan na ang bipangga. Buksin na ang
Para hindi. Pwede natin especially nyo para makatanaw ko sa fireworks. Diba? Kaya medyo nagadamo ng fireworks ako. So makita ako sa balcony. Makita ako sa balcony yung mga fireworks. Okay. O kita ko, katanaw ko. Okay. Time is 11:59. Okay. Oh, 11:59. Less than 1 minute left. Okay. Oy, okay. This is my first time, no, Craig, to live stream, pero I think hindi na pwede na magamuna. Iwasan mo mga words nga muna, no? If you want, just i-chat mo lang, i-PM mo lang, i-hug ka nila or whatever. Doon mo nang nutaran ko eh. O hindi ka directly nga makambal nga maamuna sa imong channel. Okay? Okay, try ko lang ha kung makulag ko ang... Yes, it's 12 o'clock. Happy New Year! Happy New Year! Okay, ano pa? Happy New Year! New Year na sa Pilipinas! It's 12 o'clock. So, officially, 2020 na. Okay? Good luck sa magsulat-sulat sa mga dokumento na magsala 2019. Mugin na ang pinakamuda. Okay. Happy New Year, Amy! Sano ka puli de? Okay. Betong daw. Amo na yung view ko. Okay. Tingin alsa ko ang laptop ko ha. Okay. Oh, okay. I don't know kung makita nyo. Okay. Hindi nyo makita. Yeah. Amo na, do may city view ko din sa balcony na. See that? Medyo kakahod na. Okay. Happy New Year! Happy New Year. Kaya hindi ka mo Ilonggo? Basta hindi ka mo kaya hindi Ilonggo ha? Or Hiligay nun ha? Pwede ko ka Tagalog, pwede mo ka English, pwede mo ko ka Espanyol, pwede mo ko ka French. Oh. Okay. Actually, this is my first New Year sa away from my original house. Okay? Pero New Year is where the heart is. Kundi ng pamilya, din ang loved ones, din ang New Year. Kundi kayo, din ang New Year. Okay. Hi, Koman Marian. Koman. Grabe. Nakapilito mo ng Koman. Oh, ay kanami gali oh. Okay. Medyo manulang ko subong kay this is my first time watching ay kanami ga, nami. Okay. Very very nice. Mas ko ga. Okay. Matanaw ka na ha. Matanaw ka na isang amon. Ngap! Okay. Wait. Okay. Matanaw. Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Kami. I love you. Okay, nanay. Happy New Year, nanay. Okay, wow. Grabe, oh. Iwan kita ka video sa inyo, da? Video inyo, dami, oh.
tao na, di na cellphone. Ang cellphone ko pang kakuha ito, be. Ako, bla. Na. Videoin nyo, oh. Damo, nabi, okay, panorama. Sige lang, eh. Wow, araw namin daw na. Oh! Look at that! Okay. Alright. Balik ko sa live stream pa. Hi guys. Happy New Year, Liwat. Miss Sir or Miss Coman Marian. Taga-tingin ka. Okay. Paano ko ni-share ang live stream ko man? Login ko sa Facebook. Paki-open ka rin kanya. Hi, Miss Anja Mia Boyeru. Anja Mia Boyeru. Hello, Happy New Year. All right, so si Anja na yun. Okay, copy ko. Okay. No. Be. Wow! Ano ba naman sa banta to? Pwede hakurin to. Okay, tanaw pa ko sang fireworks. Okay. La, Happy New Year. Chailena, Happy New Year. Yes, Happy New Year sa imo. Taga-din ka gani, ha? Taga-din ka gani, Miss Chailena. And Nathan J. Man sa imo. Why pa? Let's do. Come here. Yeah, that's okay, come here. I just want to. It's okay. Okay, and this is my youngest daughter, si Elizabeth. Say hi, Anay Sheila. Okay, may mga viewers kita. Okay, Happy New Year. Happy New Year. Oh. Another existential crisis. Existential crisis siya. Okay. Sad si, Okay. Kao na to. Ayaw, hungry. Okay. Okay, 12 viewers. Hi viewers, feel free to use the chat box. Okay? Let me know nga ra kamuda so I can greet you. Happy New Year, Li Shan Yao. Li Shan Yao. Wow, are you from what country? Li Shan Yao. From Hong Kong, Taiwan.
Okay, good luck in your first. Good luck man sa imo. Good luck man. Good luck sa 2020 mo. Hindi lang, ganun lang. Tinaya lang. Nag-post ako subong sa Facebook. Babalo lang po. Nag-live stream ko. For the first time. Okay. Kasi may mga respondents man tayo. Okay. Happy New Year. Okay. Sa mga bago lang tune in, feel free to drop me a message. May nung tabla. Kung pilang ko taga, may nung tabla sang, may wine ko din mo, magpapaya sa wine. Sweet wine. Okay. It's white wine actually. Sige, sige. Kuha ko to, balik lang ko. Okay. Inom to wine? Okay. Inom to wine. Celebrate the new year. Okay. Tagay ta, tagay. Nag-inom na ako beer. Pero gamay mo lang to So wine lang tanay. Okay, pwede taman. Okay. Ano mo lang niya? Very cheap wine. Hindi mag-cheap, mahal man. Okay. Right. Okay, Happy New Year! Yes, live stream pa ko. Hopefully mas tani sako ang mga types ng sa mga viewers. Type ka mo da. Come on. Use your fingers. Pilitay. Mams, pakilala ka mams. Ate. Come here. Baguhin mo hairstyle. Come here. Sige na. Lakat na di. Uya. Basta filmig lang siya taon sa vlog ko. Lakat na di. Ikaw na lang, Nay. Lakat yan, Nay. Nay, pakilala ta ka, Nay. Sa mga viewers ko. Sige na. Para may boomers man. We want the boomers. May Gen Z na, millennial, tapos boomers, represent. Hindi wala nga akong post na tula. What happened? Oh. Come on! Happy New Year! Let's drink to a very prosperous prosperous New Year. So, Diyos maning wine man. Pakta nyo ano niya? Ano nga klase wine na? Ano nga brand? White wine na. Makapakot sang brand. Hi, Miss Mariam! Oh, nagkatuhaw nga ako ng mga viewers, oh. Thank you for watching and thank you for joining the live stream. Happy New Year. Taga din ka ni Ma'am? Ma'am Mariam? Happy New Year po. Okay, Happy New Year, Planet Earth. Wow, Planet Earth ang kag-greet sa akon. Din kada. The whole Planet Earth.
Yeah! Happy New Year sa mga tao sa Earth. Okay? At sa mga alien sa Mars, Happy New Year. Let's drink to that. Grabe ko na hupog ko, no? Hupog ko lang. Tapos ka live stream. Okay? Ang bali lang color of the year is color blue. Ano gimana? Color blue or yellow? Anong color of the year, Subong? Wala nyo. Yung ba nilisi color of the year siya? Color kahaw. Green. Green do Dati mams. Lakat na di bala. Why lang ho? Lakat di kay pag ano mo de, mas 0 viewers ni dayon. Nag-happen, ganyan ba? Sa Kuwait ako nung okay. Happy New Year sa Kuwait. Sa Kuwait ka subang. Happy New Year sa inyo. Okay? So, kumusta man ang New Year sa Kuwait, Miss Mariam? Okay man. Okay, we have viewers from San Francisco, from Puerto Rico, from Dubai, from Kuwait. Wow, international. Planet Earth kid man ah. Okay, okay. May nag-greet sa akong di oh. Happy New Year po. Planet Earth. Si Planet Earth. Okay. Me bendición y amor al pueblo de Filipinas. Wow. Ang classmate ko nag-play sa music. Bendición, blessed, tapos y amor with love al pueblo. Ano ganing pueblo, Nay? Okay. The Filipinas. Classic blue good man is 2020's color. Yes. So is this classic blue? Okay. This. Okay. Classic blue. Amo na ka nag-blue ako subong. 7 p.m. pa lang dire sa Kuwait. Oh, 7 p.m. So, you still have 5 hours, no? Kumusta man? Naghahanda-handa makamuda sa Kuwait, Miss Mariam? My blessing and love to the people of the Philippines. Pueblo people. Wow, okay, okay. Yes. Happy New Year. Okay. Sir Jose, and hope you will have a full of blessings this 2020. 2020. Ano na sa ano sa 2020? Okay. 2020. Okay. Birthday mo sa January 1. Ano nga? January 1 eh. Ang 2020 gali is a leap year, no? So ang February, May 29, so 366 days ang 2020. Si Manny Pacquiao. Oh, Sir Edwin Fernandez. Happy birthday, bro. Happy birthday. Happy birthday. God, humog na ko. Sorry. Happy New Year, gali. Happy New Year, bro. Happy New Year, Sir Edwin. Tama. Oy, Si Manny Pacquiao na. ang daan niya nga video. Ay! Daan na nga video. Happy New Year, everyone! Kaya si Manny Pacquiao bala. 11. Ano na yung 12? Hindi. Oy, sa hotel ka mo subong. So, even better, mas nami ang celebration sa hotel. Okay, makacheck ko din. Yan, nabitin. Iwan. Diyos ko, Dad. Sorry about that. Miss Princess Antes, hello po. Hi, Pose. Hello, Pose. Happy New Year, Princess. Li Shan Yao, where are you from? Manoy Jen, TV USA. Happy New Year from your Vegas, Ilonggo friend. Hey! Sir Manoy? I'm not sure, nag-change ka name or ano man. Ikaw to sa unang. Anyway, Happy New Year da sa Vegas. Wow, I'm sure Vegas, kuro grabe man ang New Year celebration, ano? Okay, hi, damo ko friends sa Vegas actually. Mga classmates ko sa una, mga friends ko taga Vegas.
So, Happy New Year! Happy New Year! Okay. Okay. Siguro, i-take the opportunity na lang ning if you have something to ask, pwede niyo ko pang kuton, request, pwede man. Okay. Okay, can change mo kin man. Okay. Ate, sige. Sige, Ayan, there's. Okay, yes. So, first live stream ko ni. This is my first. Dugay ko na napaminsap ni. I know nga sa una ginaisip ko man nga eventually ma-live stream ako. Pero I don't know when. So, naisipan nyo, sini nga New Year ma-live stream ko Okay. Hindi mo gid ko sa post. Sorry, hindi ko ka makaintindihan no po siningon sang hindi mo ko sa post. I'll check your ano be. Okay, okay. It's good, it's good. Okay. Hindi ko balo. Okay, this is my first live stream, so I don't know how to do it yet. Okay. Okay. Sige lang. Basta Happy New Year lang da. Anyone diring sa Gatanaw nga taga Ilonggo Dad subong? Bayaw TL? Ano ba mo? Kung sino gid subong ka live stream nga taga Ilonggo Dad subong? Bayaw TL. Ano lang chat. Sino taga Ilonggo Dad subong? Right now. So, it's nice to have New Year with my loved ones, dire. With my family and nanay. Si Tita Eunice gali, ang ako ng sister. Ang ako niya least favorite sister sa Canada. Happy New Year lang da. Isa man lang sa sister ko. Okay. Sige. I'll do that. Sir Manoy, Gen TV USA. Damo ta ano lang lurk lang ang mga viewers Sige, tingog ka mo da. Chat nyo ko. Say something. Okay, syempre. Okay. Let's drink to 2020. So, why pa man kay syempre why pa New Year sila siguro naga-chill lang sila. Tanaw YouTube, tanaw sila sa mga vlogs, tanaw sila sa ano. Amy, okay ka lang da? Still awake and alive? Ayos ka lang da? Ano oras na sumang sa San Francisco man? Nang gel gid ko para sa live stream nga ni. Okay? By the way, lapit na lang ko gali mag 10,000 subscribers sa ako na channel. And siguro I'll be giving giveaways soon, no? I-announce ko lang na. 8:23 AM. Okay. Pariwalang oras sa Vegas kag sa San Francisco ba? Dungan gili. 8:23. Manoy Jen, TVSA, meet Amy.
Kaliw ka mo duwa sa state subong. Ano na? This lang ka mo. Thumbs up, yeah. Okay. By the way, subscribe ka mo kay... sorry, hindi ka rin na pwede. I-post lang ko pala. May nakasugod sa ako. You cannot do that, okay? What I mean is, instead of, amo na, kanto ka mo! Di man guro kay Chinde Ilonggo ang ang YouTube. Kanto ka mo sa mga ilang, palagwaon sa YouTube. Okay? Hindi na pwede ka, Hindi na siya pwede. Hindi ka pwede ka pang hagad na mag-amo na sila sa channel mo. Kay dikit? Okay, dikit. Amo na sakto, dikit. Okay. Dumikit kayo sa mga bahay nila. Bumisita kayo sa mga bahay. Bisita ka mo sa balay ni Amy, kag ni Manoy Jen. Okay? Si Amy is my friend and she's a very she's a great speaker namin niyang voice, soothing na iyang voice. Okay? Batian ko ng tingog ya, ano ko do feeling ko do ginaili-ili ako sa nanay ko. Samtang nagdidi ko. Amo ng tingog ni Amy, so soothing. Dikit-dikit. Amo nagaling, sorry. Amo nagaling bot. Dikit. Ano man, dikitan niya ako. Wow, dikit-dikit. Okay, magdikitan kayo. Kaya tanaw kayo makamusang vlog ko na tsambahan nyo lang akong live stream subong. Medyo naghang ang Facebook. Nag-stack up sa okay. Okay, yung cellphone ko man. May cellphone ko kayo. Pwede na lang din. Bago kaulat sa stream. Okay, ako i-Muslim ang ginaulat ko. Amy, awake and alive. Thank you, Amy. Thank you for sharing it sa Facebook. You're the best, kagad. Hi, Kira. Si Panton. Happy New Year from Canada. Happy New Year sa Canada da. Di ka sa Canada? May sister ako sa Canada eh. Ma-share ko na ha. And ma-share ko sang okay. Calgary. Uy, Calgary. So medyo lapit lang din na sa Alberta. Sa Alberta nga akong sister eh. Happy New Year da sa Calgary. Ano ka da immigrant ka na da, nag-migrate ka na dira, Miss Kira? You may or may not answer my question. Okay. Okay. Anong handa yung sa New Year, subong? Okay. Ano ang Monday ang handa namon is may ara kami roasted chicken. Roasted tong chicken ay. Okay, so
ang pasta namon is ang uh, ang specialty ni nanay nga lasagna. Tapos may salad kami, fruit salad, and then we have Valenciana. We have may pansit taga. Okay, pansit na postpone. Gamay man lang kaming kakaon. Gani. Okay. Sapanta. May mga sapanta akong kilala diri sa Iloilo, pero hindi sa Vegas. Except na lang kung nagpa-Vegas sila. Chamba. Okay. 13 pistachios. Okay. Ano nang Valenciana, yes, namit ang Valenciana di. Okay. Duto na pagkaon no gina. Well, actually I'm trying to lose weight. Naga-intermittent fasting ako subong. Watch out yun ang video ko. Gin-document ko. And it's very effective. Pero subong break lang anay kay syempre may mga celebration kita. Lang ma-diet ko ako, mapugong-pugong ko. Let's celebrate the new year. Let's be grateful with life. Rinubo gusto niya. Miss Aya, thank you ganin sa live kay waay nag sang kasapak sa video call kay busy na. Oo. Sinong waay kasapak sa video call mo? Ano inyo da nga handa? Ano ang handa ang hindi madula kung New Year? Mm-hmm. Lechon? Right. Pero kung gamay lang amo sa balay nyo, so kayong practical man sang lechon. Pwede ko ang ano lang na chop-chop lang, bakal ka. Pero sa amon, wala kami din lechon niya. Pero of course, ang lechon niya, ano ginaya? Nag-PM sa akon si sister ko. Sige, balong ko siya nga ma-view siya sa akon nga live stream. Nag-live stream ko. Kasi na ko siya. Stream ko sa YouTube. Join ka. Dapat may hehehe na dayo. Pansit molo, baw namit baw. Uno, pansit molo, no? Katilaw na kamo sang pansit molo nga kapising nga molo. Magnifico. Wait ko ang IF video mo. Yes. Wait mo get kay I'll drop bombs of information dito. Ako tong Gladys. Ay! Ano na siya sa FB? Ay, ikaw? Ikaw to ang grabe. At syempre, I don't need to tell you kung ano siya ka-effective because mas grabe pag yung imo gani. Congratulations galit sa imong weight loss. Ano ng white wine? Moscato. Something bakal ko lang kayo nasa mall. White wine. Pink Moscato. Bakalo mo gusto ko nun ni Mrs. Pero ang ending do ay man siya kainom dako man lang.
Oh, sweet wine lang. Sweet wine lang. It's sweet, you know. I used to drink hard drinks, but I took an hour on the knee. Why man? Inom man ko subong pero not as much na. Okay. Yes, so yes, amo ni kani bakal ko ni ang sweet wine yan para sa iya so that we can drink together. Pero though why man siya kana? Though why man siya inom subong do kaon man lang no braya. We have 8 viewers. Okay. Come on guys. Type lang da. Type lang kamo. Feel free to ask me questions. My group. There's a group called the Closing Plan. So it's still Okay. Oh, may 13 fruits. Oh yes, may fruits kami pero why ko pa ginisip kung 13 gid man. Why kalabot? Why kalabot? 7 fruits lang, 7. 8? Kapos kami 5, Amy. Okay. Why ko ka why ko pa kal Chico? Why ko bakal Chico? Bisan ka munsil na lang tani, no? Ano pa? Sa una ba, grabe kita. Stick to it kami da. Ginapati gina namo ng 13 fruits. Kaya swerte na ko, no? Tapos ang naghambal nga dapat bilog ba? Kasi sunod mo na muna, dapat bilog gid nga fruits. Polka dots? Yes, polka dots. Polka dots, oh. Polka dots ng tsura ko. Yes. Oh, yes, I lost weight. And very effective, good. Thank you, Aya or Gladys. Yes, so I'm not really comfortable mag live stream. Pero what the heck, no? Live stream ah. Nangyari ko yung viewers nga kilala ko ged. Sabi magpakita kayo. Kali ka na di Eunice. Okay, si Eunice nag-PM sa akon. I don't know kung narito siya. Kung narito ka di Eunice, magparamdam ka. Magparamdam ka! Right. Ano na? Oo. Bay lang tayo rainbow nga na. Hindi ko skip. You see the YouTube video. Okay. This ano yan? Nag-boundless? Ano kaya? I'm curious. Why TK? You'll get the hang of it. Host live stream ka lang per me. Yes. In fact daw nasa 1 ko na. This is my first time for daw. Gets ko naman na daw nasa dyan man ko. Galing ka daw kasi daw na siyempre may mga doubts ka lang mula or daw insecurities mo. Kay okay ang video kay ma-edit ko pa mo.
But live stream, why kanaya luwasin na. Okay, wala kang kawala. Kung magsala ang imuhambal, sala ginaya. Pero okay man. Nakabulig ko rong wine. And thank you gali sa pag-tanan sa inyo, pag-tune in kag sa mga nagatanaw sa vlogs ko kag nag-subscribe. Thank you very much. Okay, sige lang, tune in lang kamo. Siguro ang first live stream ko is mga 1 hour lang Okay? Katira lang Di naman papasobrahan. Maybe sunod naman kung may ihambal ako or may announce ako. This is timing lang subong kay New Year. Mas may gamay na significance ang moment yan So, live stream ko na lang. Okay, I'll visit your channel soon, Sir Manoy. Ginaano mo man ang imo live, gina-steady mo lang ang upload mo na pwede makita, matanaw. Ay, of course, Amy. Yes. I'll try my best to bring Iloilo to the people out there sa different parts of the world. I'll try my best, no? Ginatry ko ang best ko. Medyo sorry lang, Ged, kay I don't travel that much dito sa Iloilo. Pero kung dito sa Iloilo City, sige, I'll do my best to vlog and give you education and entertainment at the same time. Hey, Babs, Christian from Boracay. Happy New Year! Bow! Grabe ang New Year sa Boracay ay. Siguro not as much as before na damo kay turista. Pero sigurado ko sadya man da gyapon sa Boracay. Of course, shout out ko Christian Official. Okay. Bumisita kayo sa bahay ni Kuya Christian. Uy, Tagalog na ko Ibang klase. Nagtatagalog na ako kasi marami ng, marami na akong nainom. So it's 12:42 right now. Stop ta mga 1 Ay, hindi. May nag-call sa akon pero later lang. Okay, oo. Si cousin ko. May. Next time lang Medyo busy pa ko. Excuse. I hope you have a good New Year wherever you are. Celebrate nyo ang New Year nyo. Hindi magpatama inom. Okay? Enjoy lang. Okay. Yes. Live stream is better to show the real you in the edited. Yes, that's right. To some degree, daw mas makita agad kung sino ka kay wala edits or ano. Well, anyway, ang akon man ang akon yung mga videos nga gina-upload. Although edited, I try my best kaya nga amo gina, no? Nga why ko na ginahaluan too much na sang sa mga etchos pa. But yes, gapati ko nga ang live stream. Galing kay sa live stream, wala action, itira ka lang, no?
Pwede ka man kalakad-lakad. Pero amo na. Okay? Duwain ako sensaw. So, but you're right, Ma'am Aya. Authentic Ilonggo Dad. Authentic, di plastic. Pero sometimes ang view ko sa mga amo na no. Well, there are people gidyang ang pagka may na lang ta. There are people nga kisa ang pagiging plastic daw natural na sa ila. Ito mo na ng authentic self nila. Nyara na mo na eh. Pero hopefully we get hopefully this 2020 kamay na lang ang masugata ang mga amo nga tao sa life ta. Anyway, mabalanta man na kung sino na sila eh. So we just need to be ano lang we need to be cautious. Hindi bas we need to be trusting pero di akin may nag-message. Abot na. Wala na. Good vibes. New Year 2020. What? Ay, naman. 2020. Yeah. Okay. Heart. Okay. Heart. I believe hindi niyo na pwede mahimo na Sir Craig, no? Hindi niyo na mahimo ang amo na sa chat maban ka muna or basi worse pati ako mapiktuan. Okay? Refrain ta lang ang mga request like that sa chat box. Sakto ko, Sir Manoy? Ano, dapat use other words. Mams? Mams? Mga ko dabi Valenciana? Mga 1 hour lang at so mga 15 minutes na lang, 13 minutes. Hindi. Hindi siyempre. Sige lang bala. Mami, kaya angry long gags mami nyo. Hindi account eh, samtang kita nila kakaon ko para makita nila na okay lang na iya. Okay. O, si Ilonggo, mami, hindi kanya magpakita, ho. O, gina-request ka din na email, ho. Mami, gina-request ka na email, di, ho. Shy type siya kuno, Ames. Kuya sa kuno. Wow, sako. Okay. Hi lang kay Kona. Happy New Year, Ames. Love you. Oo, Valenciana, oh. Ma'am, sa Valenciana, ma'am, sa... Valenciana. So, ang Valenciana, ano na, no? From Spain. Spanish influence. Okay. Happy New Year!
So, kadugay, patas ang Balenciana ako. Pakita ko na lang, din ang Balenciana ako. Hindi mo kuyang na. Hindi, natibla. Ayun ang Balenciana. Oh, ha? Balenciana. Oh, makita nyo. Okay? Ano naman na? That is the Balenciana. Ang nagluto sa Balenciana, lakad ni Nay. Nay, pakita ko lang ang nagluto sa Balenciana. Ano yan? Hindi ka nakitaon mo. Wow. Naman. Ano si nanay ko? Hi. Nagluto sa Balenciana. Hi. Okay, siya nila. Damit. Kaya sila na yun. Hoy, nagdamo ang viewers. Grabe. Hindi ka lang. Namit mo yung sana nanay. Namitan pagid ko na bilas ang atay sa Balenciana. Wow. Namian mga mong may pasas ang Balenciana. Hindi, namitan man ko ang ibang hindi nila gustong may pasas mo ang mga pagkaon. Tita, anong secret sang Balenciana mo, Mangkot si Amy? Balhas daw, balhas. Di, ang sikreto daw ang broth. No? Sa tunay, broth. That's the secret. However, sabing carbs ang Balenciana. But who cares, no? It's New Year. Kasi makaupo ko sa lasagna. Yes. Pasas is good. Iban daw kontrag nilang pasas. I don't know why, no? Ang pasas kanila pamasawan ko lang na. Wala na fireworks. Temprano pag-stop. Tandaan mo sa una, alas 2 ang kagaon, may palupok pa. That's around 15 years ago. Ang chorizo Bilbao, Chinese sausage. But daw hindi ko gustong chorizo Bilbao na yan. Okay? Ikaw, Ames, ano pa favorite mo? Chinese sausage, Filipino sausage, American sausage, German sausage, Vienna sausage. Okay, mga 7 minutes left na lang ah. Sensya lang ito na panamit kitang kaon ko sang Valenciana ni nanay. Inspired gid siguro pagluto yan eh. Oo.
Ang palupok sa gwa, gamay na lang. Ang kalabadan niya palupok sa sulod balay na. Sakto na. Mas enjoyable na iya nga palupok. So, siguraduhin nyo nga sa palupok nyo, kamo lang makakita. Tandaan ko sa una, mga siguro, yung bata pa ko, ang mga neighbors namon, kapaindis-indis na, kapasikat kung sinong mas may pinakagrabe nga mga palupok. Okay? Di kami enjoy lang kami Tanaw kami da. O kahod na dayon, aso-aso na. First of all, it's not much. If anything is better siguro, ang nagdami lang is mas nagdamong fireworks. Ang fireworks gid ba lang nga makita mo? Not only the sound kundi ang mga ano gid, mga visual na siya, visual na ang hampang subong. Okay? Mga pasirit, mga fountains, tapos ang mga mga fireworks gid aerial fireworks nga nagabulak-bulak kinabala na daw mas damo na amo na subong compared sa una. Sa una mga puitis lang, barak-barak amo na. Ang bata pa ko mahilig mo ko magpalupok, kapila man ko nalukpan sa tudlo ko, may lang kay kompleto, may mutod. Pero kagigid mga 5 stars ang una, mga 5 star kat nalukpan ko ba may lang kay mga utod-tudlo ko. Sosyal, anong sosyal? Tanan nga klase sa palupok ng tisigan ko, pati watusi. Sang may watusi pa sa una. Kapalalako lang na sa una nga akon nga tudlo sa watusi, pero toxic gali ya. Piccolo. Happy New Year, Wills Balmoral. Welcome sa live stream. Medyo late ka na, Wills. Kuha to anay form sa principal. Watusi ka lang ya ka magdalagan-lagan. Ang watusi sa una, ginabagid mo na, tapos ginalugo mo. Lugo mo sa ano mo. Ako nang muda sa una, kung baskog kagid, ginalugo mo na. Iba na butang pa sa mo no? Or sa ang watusi, ginahimo daw pillbox. Ginahaboy na bla. Tapos pagtuba, boom! Ang mga pulbura sa una kaya natingob-tingob mo and then pillbox. Medyo safe pa na. Siyempre layo na yan sa imo mo. Ang mga delikado, mga kamera, mga muna mga super lolo. Subong do. Takan ako do. Style ko pa na sa una, katolo kung may sigarilyo, be mo na sindihan haboy ang mula ng sa una. Plastic kablaw, pero delikado. Okay guys, 2 minutes left. I'm afraid muna niyang 2 minutes na lang sa akon nga first live stream. Thank you for joining the live stream. Okay. Shata. Happy New Year sa tanan. Thank you for joining me. Kag always keep hope and love alive. Inubog na storya.
stay tuned sa mga uploads ko, mga future uploads ko. Sa 2020, ma-upload na ko sang damo. Sunod-sunod na ni. Okay guys, until then, salamat kid. Okay? Salamat sa pag-join sa live stream. Mga paps, mga mamshis da. Okay? Bye for now. Stay tuned for my future uploads. Bye. Happy New Year. Okay. Bye-bye.